Excited kami ni Pastora dahil ngayon ay meron tayong uh, vision casting. Actually na pag-usapan na namin ni Pastora na ibalik din yung recharge natin. Dalawang beses yung recharge natin yearly. Ito ay para sa mga leaders mismo. Ito yung siyempre pagpapalakasan natin, pagpapanalanginan natin, pagpapaalalahanan natin at laging ipaalala ang vision. Alam nyo, ganoon ang ginawa ni Nehemiah. Si Nehemiah, maraming mga struggles na pinagdaanan. At kung titignan ninyo ang kanyang buhay, mataas ang kanyang posisyon, komportable ang kanyang buhay, pero mas pinili niya ang vision ng Diyos. Isipin ninyo, kung nandun lamang naman siya sa palas ang buhay ni Nehemiah, eh, walang persecution, okay na okay, financially stable siya at respetado siyang isang leader. Dahil mismo ang hari, grabe ang kanyang respect kay Nehemiah. Yung hari na yon hindi lang basta hari, yon ay isang emperor. Pero, nung marinig ni Nehemiah ang patungkol sa kanyang bayan, umiyak siya, humagulgul siya, nagfasting siya at humingi siya ng tulong sa Diyos. And very clear ang word ng Panginoon sa kanya na siya ay pumunta sa Jerusalem at i-rebuild ang wall. At doon sa kanyang pag-rebuild ng wall, maraming struggle, maraming persecution, at maraming gustong humadlang sa kanya. Pero anong ginawa ni Hennemiah? Siya ay nagpatuloy. At ang mission niya na makita natin na na-accomplish niya mismo ito at sa mga struggle na 'yon, isa sa mga ginawa ni Nehemiah mapapansin natin ay yung pagcast niya ng vision. Pangalawa, na mapapansin natin kay Nehemiah ay ang focus. Dito nawala ang marami. Si Nehemiah ang daming accusation sa kanya, pero ang sabi niya, magfo-focus ako sa ipinagagawa ng Diyos. At talagang isinacrifice niya ang lahat para lamang mangyari ang vision. At doon naaalala mismo si Nehemiah. Kaya kahit wala na siya at maging sa panahon na ito, ang mga pastors, ang mga leaders, pinag-aaralan nila ang leadership style ni Nehemiah at maraming natutunan ang marami sa man of God na ito. Alam ninyo, kailangan nating mapaalalahanan bilang mga leaders. Kailangan na makatch natin at i-embody ang vision na inilagay ng Diyos sa family na ito, sa family ng New Life. Hindi isang aksidente na narito kayo sa New Life. Napakaraming mga churches, pero bakit kayo idinala ng Panginoon dito sa church na ito, sa training, ang pagdetrain ng Panginoong Jesus, hindi niya ibinaba ang standard. Kasi simula pa nga lamang ng mga crowds na lumapit sa Panginoong Jesus, hinarap sila ng Panginoon, at sinabi niya, kung gusto ninyo na maging tagasunod ko, anong sinabi ng Panginoon? Limutin ninyo ang inyong mga sarili, buhatin ninyo ang inyong krus araw-araw at sumunod sa akin. Walang ipinangako ang Panginoong Isus na komportableng buhay, kundi itinuro ng Panginoong Isus kung ano ang dapat nagawin gawin ng isang Kristiyano na handa na isacrifice ang lahat para sa Panginoon. Pag naintindihan natin ang sacrifice ng Panginoong Isus, then wala pa sa kalingkingan ang mga isinasakripisyo natin. And I pray na tayo'y mapaalalahanan sa mga nakarang taon for how many years na tayo ay pinaraan sa pruning. 2019, 2020, 21, 22, and 23 dumaan ang New Life, hindi lang ang main, but all the churches of New Life dumaan sa matinding pruning. At ako'y nagpapasalamat sa Diyos dahil pinaraan tayo ng Diyos sa pruning. Gusto ng Panginoon na tayo ay maging mabungang Kristiyano. Ngayon ang gusto kong ituro sa inyo is how to be effective in disciple making. Alam niyo kung bakit ito yung tanong? Dahil una sa lahat na ang 2024 is a year of thriving. Ang year of thriving is about disciple making. Na ang new life ay stir up ng Lord ang spirit ng bawat isa, ang heart ng bawat isa, muling maglalagablab upang gawin ang ipinagagawa ng Diyos na gumawa ng maraming mga disciple makers. Yung itinuro ko sa inyo nung Tuesday, nakaraang Tuesday, na hindi lamang hanggang disciple ang ipoproduce natin, kundi mga disciple makers. So, ang tanong natin is, how to be effective in disciple making? Kailangan na maging efektibo tayo. At tignan natin ang sinasabi ng Bible, papaano tayo maging efektibo sa paggawa ng disciple. Tandaan ninyo, Sinabi na ng salita ng Diyos kung paano tayo maging epektibo sa pagdi-disciple na kung saan ito yung susi sa promise ng Panginoon na tayo ay magta-thrive. Sana sa mga susunod pang mga vision casting sa mga susunod pa na uh, Richards natin walang mawawala. Amen, Bagkus madadagdagan pa tayo. Sabihin mo sa katabi mo, hindi ka mawawala. Amen. Tandaan niyo ang pagiging lingkod natin, lifetime. Ang pagiging leader natin, ang pagiging disciple maker natin, lifetime. Hindi siya five years. Hindi sinabi ng Panginoong Isus sa kanyang mga disciples, okay, magiging disciple ko lang kayo in ten years, then after ten years, gawin na ninyo ang gusto ninyo. Magre-retire na kayo. Sa paglilingkod sa Diyos, walang retirement. Naalala ko yon nung ako yung nasa Bible school nung graduation, ako ang, ang nagsalita sa aming graduation. At sa aking speech, hindi ko makalimutan ang isa sa mga sinabi ko, walang retirement sa pagsaserve sa Panginoon. Yon ang laging pinapaalala ko sa sarili ko. Ang ibig kong sabihin na habang nabubuhay ako, magsaserve ako sa Panginoon Actually, kahit naman pag namatay naman na tayo, ang huling hininga naman natin rito ay unang hininga natin sa langit, magse-serve pa rin naman tayo. Kaya kung ayaw mo talaga magserve sa Lord, hindi ka bagay sa langit. Ulitin ko, kung ayaw mo talaga magserve sa Lord, then hindi ka bagay sa langit kasi sa langit magse-serve tayo sa Panginoon. At yun ay eternity. O, ilan pa sa inyo ayaw magserve? At nagsasawa na magserve? <laughs> alam ko naman di kayo magsasawa na mag-serve. Amen? At alam ko naman na nandun ang puso nyo na maglingkod sa Panginoon. Kasi kung wala naman kayong puso sa paglilingkod sa Lord, wala naman kayo talaga rito eh. Kung ganun eh, no? Pero ito'y paalala ko lang naman sa inyo, baka kasi makalimot tayo. Kasi dumarating yung time na matindi ang struggle natin, ang mangyayari ay parang gusto na natin mag-give up. Kaya huwag kayong mag-a-absent. Kasi syempre tuloy-tuloy yung pag-aaral natin at sa December 31st, ituturo ko mismo ang patungkol sa Year of Thriving kasi dahil sa marami tayong mga struggles, yun naman ay yung mga personal na gagawin natin bilang mga Kristiyano. Okay? So, balik tayo sa tanong natin. Introduction ko pa lang yun, ha? How to be effective in disciple-making? Number one, welcome God's Word into your heart. Hindi pwedeng mag-disciple ng basta-basta sa disciple making na sa lahat. Tandaan niyo sa pagdi-disciple ng Panginoong Isus, itinuro niya ang kanyang mga salita. So, impossible na ikaw ay makakapag-disciple kung hindi mo iwe welcome ang salita ng ating master sa iyong heart. Mark chapter 4 verse 20. The seeds that fell on good ground are the people who hear and welcome the message. They produce 30 or 60 or even 100 times as much as was planted. So yung mga namunga, ito yung mga taong winelcome we nila ang message ni Christ sa kanilang heart. So kailangan pala ang lahat ng mga mananampalataya, ang lahat ng mga leaders kung gusto natin na maging fruitful tayo, gusto natin na magthrive tayo, then i-welcome natin ang word ng Panginoon sa ating puso. Mark chapter 4 verse 9. Then Jesus said, "If you have ears, pay attention." So ang focus mo ang word ng Panginoon, hindi lumilipad ang iyong kaisipan. Alam ninyo, napakahalaga, every time na nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, ang sabi ng Panginoon, kung mayroon kayong pandinig, makinig kayo. Tinuturo niya na mag-focus tayo. Kasi kung hindi tayo mag-focus, hindi natin mauunawaan ang message. Tignan niyo yung mga taong lutang. Hindi niya nauunawaan yung sinasabi. Bakit? Preoccupied eh. Ang isang taong preoccupied. Kung subukan ninyo yung, yung baso na punong-puno ng tubig, kahit maraming tubig ka pang ilalagay, bubuhos doon, wala, wala nang, nang mapaglalagyan eh. Punong-puno na eh. Kaya una sa lahat na gagawin natin, dapat hindi tayo maging preoccupied. Dapat nakafocus tayo every time na tayo ay tinuturuan. Ang Panginoong Isus, actually, ang lahat ng mga rabay that time, pag sila nagtuturo, ang uupo, merong upuan ang rabay, uupo siya, then sasalampak sa sahig ang mga disciples. At ang ginagawa ng rabay, yung kanyang teaching talagang itinuturo niya lahat sa kanyang mga disciples kasi gusto niyang maibabad ang kanyang mga disciples sa kanyang teaching upang matularan siya mismo. So nauuna sa lahat, para makilala mo ang master, ang rabay, kailangan malaman mo, maintindihan mo, at maibabad ka sa teaching mismo ng rabay. Ganun ang itinuturo ng ating Panginoong Sus. Totoong siya ang ating Panginoon, pero huwag niyong kalilimutan na siya ang ating rabay. Siya ang ating teacher. So kailangan maintindihan natin ang kanyang message. Ano ang exhortation ni Apostle Paul sa lahat ng mga believers especially sa Colossian church in Colossians chapter 3 verse 16 ang sabi niya let the word of Christ dwell in you richly Sabi niyo nga richly Hindi lang basta mag-dwell lang sinabi niya dwell in you richly ito yung kanyang exhortation. Exhortation ni Apostle Paul sa lahat ng mga mananampalataya. Pag sinabi nating dwell, ang pagkagamit ni Apostle Paul rito is permanent. Hindi yung pang one week lang. Nung ginamit niya yung salitang dwell, ang word ni Christ mag-dwell sa inyo, sinasabi niyang permanente na ang word ni Christ sa inyong heart. So dapat nating matandaan na ang word ni Christ mismo, yun yung itinuro ko sa inyo eh. Yung sa storing. Una, pagkatapos ng soaking, sumusunod yung storing eh. Na sinasabi roon, dahil ito'y napakahalaga, permanente na ito sa buhay ko. Di ba pag meron napakahalaga sa ating buhay, gusto natin permanente, gusto natin forever na tama ba ako? Yun yung sinasabi ni Apostle Paul sa mga leaders, sa mga disciples sa Colossian Church na sinasabi niyang ang salita ni Christ permanente dapat sa inyo. Hindi dapat ito mawala kahit ilang segundo, hindi pwedeng mawala. Dapat ang word ni Christ maging permanente sa buhay ninyo. Kaya mga kapatid, mga kapwa ko lingkod ng Diyos, mga kapwa ko manggagawa, magdwell nawa ang word ni Christ sa ating buhay. Second, hindi lamang basta ang word ni Christ nasa ating heart. Hindi lamang basta magduel ang word ni Christ sa ating heart. But be a student of the word. Tingnan ninyo ah, pinapakinggan natin ang salita ng Diyos, pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos. Yun ang sumusunod doon. Ang ibig sabihin dito, lahat ng mga mananampalataya dapat nag-aaral ng salita ng Diyos at kung ikaw ay leader at tayo lahat ay leader rito, it means dapat mas deeper pa ang ating pag-aaral sa salita ng Diyos. Huwag kayong pumayag at huwag niyong hayaan lamang na hanggang nagbabasa kayo ng Bible. It's time naman na mag-level up ang bawat isa sa atin. It's time naman na mag-aral tayo. Lahat tayo tinawag at pinili ng Diyos. Ngayon, kailangan lang natin i-prepare ang ating sarili. Tanungin ko kayo, what if dalhin ka ng Panginoon sa ibang place at mag-preach? Sasabihin mo ba, hindi ako handa? Ngayon pa lamang ihanda mo na sarili mo. Doon ko nakita na kapag inihanda mo sarili mo, makikita mo kung paano ka gagamitin mismo ng Diyos. Amen? Naniniwala ba kayong gagamitin kayo ng Panginoon? Or kung naisip nyo hanggang dito na lang, hanggang, hanggang ganito na lang ako, tandaan niyo ang promise sa atin ng Panginoon. Napakaraming mga churches, pinangako sa atin Panginoon ng Panginoon ang napakaraming mga tao. So kung yun ang pinaniniwalaan mo at nananampalataya ka sa mga promises ng Diyos, then alam mo, ihanda ang yung sarili part ka ng dream. Part ka ng family. Kaya magandang ihanda na ninyo ang inyong sarili. Tandaan ninyo kapag sinabi natin kasing disciple, pag sinabi natin disciple sa Greek word is mathetes. Ang ibig sabihin is student, follower, a committed learner. So kung ikaw disciple ni Christ, then committed kang nag-aaral ng salita ng Diyos. Amen? Huwag mong hayaan na hanggang title lang ang salitang disciple maker. Yung salitang disciple pa nga lang, sabi ko nga sa inyo, ang ibig sabihin nun, a committed learner. So ang tanong ko, committed learner ba tayo? Dapat committed learner tayo. Amen? Number three, Equip others for God's work. Pag ikaw ay isang leader, huwag niyong kalilimutan na tayo ay tinawag para gumawa ng maraming mga disciple makers. So, tanggalin na natin sa mindset natin yung gagawa ko ng disciple. Ang mindset na natin ngayong 2024 is gumawa ako ng mga disciple makers. Kasi for how many years naging goal lang natin, gumawa tayo ng disciple, gumawa tayo ng disciple, yung mga nagawa nating disciple, hindi na nag-disciple. So ngayon, ang ating mindset, ang ating goal, gagawa tayo ng mga disciple makers. 2 Timothy chapter 2, verse 2. And the things you have heard me say in the presence of men witnesses and trust two reliable people who will also be qualified to each others. So ang lahat ng mga mananampalataya, katulad ng sinabi na Apostle sa Paul, sinasabi niya, Timothy, tinrain kita. So mag-train ka rin. At yung mga na-train mo, mag-train them. At sino yung mga itatrain na ito? Mga reliable. Mga katiwatiwala. Mga mapagkakatiwalaan. Ka kung sana. Acts chapter 19, verse 9 to 10. But some of them became obstinate. They refused to believe and publicly maligned the way. So Paul left them. Hindi eh, na nakipag away sa Apostle Paul. Yung mga kubontra, kasi pag hard heart yan, kahit anong gawin mo talaga, hindi niya tatanggapin ang salita ng Diyos. At kaya sabi ng Bible, iniwan sila ni Pablo. Tandaan ninyo, ang goal natin, mag-win ng soul. Hindi yung manalo ka sa pakikipagtalo. Pero hindi nag-e-end doon sa pag-win ng soul, yung mga na-win natin, yung mga na-reach out natin, tignan nyo ang sabi rito, He took the disciples with Him and had discussions daily in the lecture hall of Tyranus. Tandaan nyo, hindi siya once a week nagtuturo sa mga bagong mananampalataya. Ang sabi ng Bible, Daily. Ibang klase, no? Daily na nagtuturo sa si Apostle Paul, eto merong discussion. Verse 10, this went on for two years. Isipin nyo, dalawang taon. Yung oras na nakakaantok. Yun yung oras na parang tinatamad ang marami, yun yung oras na matutulog ang marami pagpapahinga na marami, pero tignan ninyo, intentional na tinuruan sila ng Apostle Paul at yung kanyang namang mga dini-disciple, nandun ang kanilang commitment na pumupunta sila daily para mag-aral ng salita ng Diyos. Verse 10, This went on two years, for two years, kakusana, so that all the Jews and Greeks who live in the province of Asia heard the word of the Lord. Nag-aral sila nung itong mga na-disciple ni Apostle Paul, sa dalawang taon din na yun, mayroong application kaagad yan. Sa, isipin ninyo, no? Pag nag-aaral sila, i-apply na kaagad nila. Sa dalawang taon na yon ang sabi rito, ang buong probinsya ng Asia, hindi po itong Asia na ito na binabanggit, okay? Itong buong, sabi rito, the whole province ng Asia nakarinig ng salita ng Diyos. Walang internet, walang social media, pero sa dalawang taon, ang buong Asya, ang buong probinsya ng Asya, nakarinig ng salita ng Diyos. Under point number three natin, yung cost na ito, c acrostic of personal discipleship. C stands for connect with Jesus. Sa Matthew chapter 28, ang isa sa mga ginagawa sa disciple making, Una ay ang relationship sa ating panginoong Isus. di ba? Yung tatlong salita na binanggit ko sa inyo sa Matthew chapter 28, yung una is going, susunod ay baptizing, susunod ay teaching. Anong focus ng bawat isa? Sa baptizing, uh, sorry, sa going ang focus ay salvation. Sa baptizing is identification. Sa teaching is application. Itong connect with Jesus sa pag-a-outreach natin, ang goal natin, yung tao magkaroon ng personal relationship kay Christ. Minsan na mali tayo ng goal. Basta't matapos ko lang ang outreach booklet at para makapag-multiply na ako. Mga kapatid, tanggalin natin yung ganong kaisipan ang goal natin, kaya tayo nagre-reach out para i-connect sila sa vine. I-connect sila kay Jesus Christ. Kasi nga, paano naman sila mamumunga kung hindi sila connected kay Jesus Christ? Kaya, sa discipleship, number one, kaya tayo nagre-reach out, tandaan nyo, para sila ay may connect kay Jesus Christ. Amen? Second is, obey Jesus. Kaya nga, mayroong baptizing, yun yung first step ng obedience. Then, sa teaching, yung application. Tuloy-tuloy ang maturity. Kaya nga, ituturo natin sa mga dinidisciple natin, hindi para sumunod sila sa atin, kundi sumunod mismo sila kay Jesus Christ. Kasi pag masunurin sila kay Jesus Christ, susunod sila sa atin. Hindi yung pasusunurin natin sila sa gusto natin. Tandaan ninyo, hindi natin disciple mga yan. Disciple yan ni Jesus Christ. Hindi tayo bumubuo ng sarili nating disciple. Tandaan natin, ang binubuo natin, disciple ni Jesus Christ. Kaya hindi natin teaching ang ating ituturo, kundi teaching mismo ni Jesus Christ. Letter S. S stands for share the gospel. Siyempre, dapat itong taong ito, maturuan din natin silang mag-share. Kaya nga 'yun yung pagre-reproduce natin ng mga disciple makers. Kasi paano makapag-reproduce ng mga disciple makers kung hindi mo hindi rin sila magre-reach out? Kaya kailangan i-share si Jesus Christ. Yan yung tinatawag nating outreach. And letter T, train other disciples. Tuloy-tuloy ang pag-equip Itong mga disciples na ito na maging disciple makers. Kasi yung iba hanggang disciple na lang. Kaya gagawin natin, dapat itrain natin sila para maging disciple makers. Point number four. Have a daily quiet time. Huwag na huwag mawawala ang ating quiet time. Lahat ng mga lingkod ng Diyos dapat establish ang kanilang quiet time, ang kanilang prayer life, ang kanilang personal devotion. Mark chapter 1, verse 35. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Si Lord nagpray. Kung babasahin natin ang book of Acts, nagpray ang mga disciples sa chapter 1, chapter 2 ng book of Acts. Sampung araw na nagpray ang mga disciples. Walang tigil yon. Merong prayer meeting ang 120 disciples. Then pagkatapos, tinuro sa Thessalonians na tayo'y magpray ng walang humpay. So how come na hindi magpe-pray? Lahat dapat ng mga mananampalataya magpray. Number five. Listen to what the Spirit is saying. Kung papansinin ninyo na hindi lamang hanggang sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, hindi lamang hanggang sa pag-pray natin, tandaan ninyo, kapag sinabi kasi nating prayer, hindi siya talking to God, kundi talking with God. Magkaiba yung talking to God sa talking with God. Maraming nagsasabi na ang definition ng prayer is talking to God. No, hindi siya talking to God, but talking with God. Ano pagkakaiba ng dalawang ito? Pag sinabi mong talking to God, salita ka lang ng salita, one way lang siya. Pag talking with God, two way. Nagsasalita ka, then si Lord nag speak din sa'yo. Inaalaw mo ang Lord na siya mag-speak sa'yo, na pinapakinggan mo ang Panginoon. Many times kasi nagpe-pray tayo, salita tayo ng salita, Nasubukan nyo na ba meron kayong kausap na siya lang nagsasalita? Nakatatlong oras na kayo, tango ka lang ng tango. Hindi ka man lang makasingit. Kahirap kaya ng ganun na no? Yung, yung salita lang ng salita ka, yung kausap mo, ganito dapat tayo, pag nagpe-pray tayo, Dalaw natin na mag-speak ang Lord sa ating buhay. Dahil ang sabi ng Bible, ang katotohanan, laging nagsasalita ang Diyos, nakikipag-usap siya sa tao, ang problema, ang tao hindi nakikinig sa Diyos. So kailangan pala dapat open tayo. Kaya nga, ang sabi ng Bible, sa Acts chapter 8, verse 29, The Spirit told Philip, Go to that chariot and stay near it. E busy, si Philip, isipin mo, mayroong revival na nangyari sa buong village ng Samaria. Ang sabi ng Bible, merong great joy. Kung papansinin ninyo ang nangyari. Sa Acts chapter 7 at sa mga unang verses ng Acts chapter 8, merong pagluluksa na nangyari. Anong pagluluksa? Yung isa sa mga kaibigan ni Philip, pinatay. Maaring best friend niya yung namatay. Si Stephen. Kasama niya yun sa deacons. So isipin mo, yung kanyang kasama, yung kanyang kaibigan, pinatay, unang martir, si Stephen. Mayroong matinding pagluluksa. Pero sa kabila na mayroong matinding pagluluksa, sinendang Lord si Philip sa Samaria. At ang sabi ng Bible, mayroong great joy na nangyari sa buong village. I think city. Then pagkatapos, siguro siyempre alam niyo yung, comfort ng Lord kay Philip. Then pangalawa, yung joy din. Makita mong napakaraming mga taong na-save. At siyempre pag ikaw naman si Philip, ginamit ng Panginoon, napakaraming na-save. Maraming sasabihin mo na, Lord, dito na ako. Pero sabi ng Panginoon, sabi ng Spirit ng Lord, Okay, punta ka doon sa chariot na yon. Actually, una nag-speak ang angel ng Panginoon, sumunod ang Spirit ng Lord. At ang nangyari, sabi ng Spirit ng Lord kay Philip, pumunta ka doon sa Yunok, i-explain mo ang scripture sa kanya. Ang Isaiah chapter 53. So, sumunod si Philip. Pagkatapos, may share ni Philip, may turo ni Philip ang salita ng Diyos, nagpa-water baptize ang Yunok, Then, pagka-water baptized, nawala si Philip. Then, napansin na lang ni Philip, nasa ibang lugar na siya. Hindi niya sinabing, Lord, bakit dito sa lugar na to? Gusto ko pa rin doon sa place na kung saan mayroong revival na nangyari. No, nakinig si Philip sa sinasabi ng Spirit ng Lord. Naro ng submission. Kaya kung gusto natin na tayo mag-thrive, laging makinig tayo sa sinasabi ng Spirit ng Panginoon. Amen.